Video. Ano sabi mo? Masasabi ko lang baka patay nga yung hangin. Jing, tawag ka Jing. Wait lang. Mukha lang huwag yung kain yung pinatuwa. Jing, tawag ka. May mini-make up pa. Ano? Ay, naging bala sa mo eh. Ang bad yun. Bala sa mo. Oliver! Dati na na. So, yan. Bala sa mo sumama namin. Oo. Gawin ba siya? Magalang. Effect, tumulo po. Itim. Itim to, itim. Itim muna, itim. Hindi ba finish part? Para black eye. Maglagay mo na lang. Wala ka tinglapan. Pulbo pa dito sa Kamay nga, kamay. Ayun na yan. Putang ina mo. Ano yan, Klaus? Puta, ano pa kapag ang puta? Ngayon mo ng buti. Jing! Ano? Wait lang. Arangkar. Joy, dapat ka rin, Joy. Lagyan mo ng X. Lagyan mo ng X dito. Wasted. Twisted kayo talaga ba? Ano mo yung cellphone ko? Dali, picture ako. Dali, ayun o. Sa may bintana. Twisted na yung talang buko. Kiko nang Abot mo nga. nangyari dyan. May X pa. Andun yung kayamanan. Bago pa kumagalit si Kato dito sa lipstick. Oy, Huwag mo namang ubusin ng gusto. lagyan mo dito. Teka lang, Choy. Kawin, Choy. Jin, ulo mo, Jin. Dali lang, ubusin natin yung ano. Ubusin natin yung Yung ilong. Yung akin malinaw. Kamay, kamay, kamay. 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 Hindi malaman mo si Rutol po. Si Dong. Choy, kamay. Ulo ng camera, 360 Sayang naman yung sweet girl. Kulit ko pastiso ko. Ay, wag na. Bago pa lang ito. Vicente, lang mo nalagay niya. Teka. Up and down yun. Saan? Hindi pala. Up and down yun. Pwede yun. Natutulog na ako. Wasted. Ayan, up and down. Magkabila.